Ayan si Bayray. Ito yung motor niya. Wala ko ito. Ayan yung welcome niya. Boss, bari na boss. Bari boss. Saka na yung pagpagdara. Masyadong fly yung ano. Ay, lele, bawal. Bawal po talaga na. Bawal. Huwag ka. Gusto ka masok mo. Kasabugan tayo. Tama boss. Tama po ito eh. Po no? Pinakababawal. Maria? Maria? Tingnan lang ha. Okay, Maria ako dito. Kapag mo pagkatapos po yun. Yan layo po sir. Bawal talaga yan. Siyempre yung kuma. Ilang liter? 3 liters sa 3 liters? 3.2 ba? 237 pesos. Gawin mo 240. Gawin mo 240 para mabutal. 240 para walang butal. Yan, 240. Yan, para walang butal. 3.3 liters. 3.3 liters. 3.3 liters. Shout out kita bro. Ano pangalan mo bro? Si Chris. Shout out kay bro Chris dito sa Shell. Honda Beat no? Honda Beat. 3.3 liters. And ano Cristio? Oh, Cristio. Pangalan mo? Yo, JP, nag-isa ng barya, no? Kaya yung barya ba eh? Sige. Okay. Full tank ng Honda Beat, no? Honda Beat, 3.3 liters. Okay, bye-bye.